ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika.
iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Oh, you're there! Eto na nga guys, ano bang dapat inyong abangan? Siyempre, ang aking Facebook Live sa susunod na Friday night, May 15 Friday! Dahil po pwede kayong manalo ng 500 pesos para sa Bingo Plus Pabuenas! May question of the week ako at sasagutin nyo lamang yon. At ang may pinakamagandang sagot siya ang mananalo ng 500 pesos. At syempre, para kayo maging bingonaryo, huwag nyong kakalimutan na bisitahin ang www.bingoplus.com. At And now, it's time for SPG, as in Super Backganer Secret File. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Anya. At ito, ang aking SPG, as in Super Backganer Secret File. Pagkapanganak ko, effort na effort ako para dumami ang breast milk ko. Ang daming advice sa akin nung nagbubuntis pa lamang ako. Kumain daw ng malunggay, uminom ng maraming sabaw, mag-oatmeal, mag-energy drink, etc., etc. Kaya naman ang mga anak ako, lahat yun ay ginagawa ko. Kumakain ako ng malunggay. Umiinom ako ng maraming sabaw. Kumakain ako ng oatmeal. Pero itong anak ko, konting inom lang ng gatas, tulog agad. E ang naiipon na gatas sa aking dibdib ay napakarami. Na para bang bulkan na anytime po pwedeng sumabog. Isang gabi, naramdaman ko na ang bigat-bigat ng dibdib ko. Nilingon ko ang anak ko. Tahimik na natutulog. Ayokong gisingin dahil ang sarap-sarap ng kanyang tulog. Sakto at nagse-cellphone ang asawa ko. Kaya sinabi ko sa kanya ang mga katagang, Han, ang sakit ng dibdib ko. Parang kailangan ng mabawasan. Napakunot ang kanyang noo. At tinanong niya ako ng,
Anong dapat mabawasan? Anong gusto mong gawin ko? Sabi ko, pwede bang ikaw muna ang sumipsip nito? Sabay turo sa dibdib ko. Mas lalo pang napakunot ang noo niya. Pero napalitan din ito ng nakakalokong ngiti niya. Siguro naisip niya, pagkakataon niya na ito, dahil sa hinaba-haba ng panahon, natuyo na siya at nagsisikap ng mag-isa. If you know what I mean. Kaya eto na, DJ Rocky at DJ Jello. Lumapit siya sa katawan ko. Bilang supportive husband. Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang muka sa dibdib ko. At saka niya inilapat ang labi niya sa paligid ng aking pasas. At ang sabi niya sa akin ay, wow, ang warm pala nito. Sabi ko naman, ano ba gusto mo? Malamig? Napatawa siya. At maya-maya pa sabi niya, medyo maasim pala to. Pero sabi ko, wala ka na ibang magagawa? Sige na, sipsipin mo na. Hanggang sa napaisip siya, bakit na lang daw hindi ko ilagay sa bote? Naisip ko din yun, pero late na. Kaya naman, tinigil niya ang pagsipsip sa akin dibdib. Bumaba. At medyo matagal siyang bumalik sa loob ng kwarto. Pero pagkabalik niya, ay daladala niya na ang isang bote. Bote kung saan po pwede daw ilagay ang milk. Sabi niya sa akin, ba't hindi ka na lang mag-ipon ng breast milk mo? Sagot ko naman, tinesting lang kita. Gusto ko lang talagang maramdaman ulit ang pagsipsip mo. Yun lang naman, DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang talaga na maramdaman ang init ng labi ng aking mister dahil ang tagal na ng panahon na hindi siya nakakadampi sa aking dibdib. Mahirap talaga kapag nabubuntis ang isang babae na babakante sa mahabang panahon. Kaya palagay ko, eto na ang tanging paraan ko para lang mapalapit sa kanya at mapainom sa kanya ang tinatago-tago ko. Next time, may ipapakain naman ako sa kanya. Pero sa ngayon, super concentrated muna namin sa pag-aalaga ng aming anak. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Happy Mother's Day sa mga tulad kong nanay. Maraming salamat. Muli, ako si Anya. At ito ang aking super Packener Secret File. Oh, you're there! Eto na nga guys. Ano bang dapat inyong abangan? Siyempre, ang aking Facebook Live sa susunod na Friday night!
May 15, Friday! Dahil po pwede kayong manalo ng 500 pesos para sa Bingo Plus Pabuenas! May question of the week ako at sasagutin nyo lamang yon. At ang may pinakamagandang sagot siya ang mananalo ng 500 pesos. At syempre, para kayo maging bingonaryo, huwag nyong kakalimutan na bisitahin ang www.bingoplus.com. At syempre, huwag nyo rin pong kakalimutan na i-download ang Bingo Plus app at i-like at i-follow ang Facebook page ng Love Radio Manila. So, abang-abang na ng aking Facebook Live this Friday night. Next Friday night, May 15. Mark your calendars. 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus ang ipamimigay. So, kita-kits tayo. This is me, DJ Raketera of Love Radio Manila para sa Bingo Plus Pabuenas! Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay may baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi?
Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot. Tama nga ba kami?
akin ay tuyo. Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo bang kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang parehas. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ako. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubud-bud? Ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Grabe yung kwento, dude. Grabe yung kwento, dude. Actually, parang, ang pagtitiis ng isang nanay ay matindi. Oo. Pero matindi rin ang pagtitiis ng isang tatay. Tunay. Pero, alam mo, partner, nakakatuwa lang, no? Dito natin nakikita talaga na ang nanay ay hindi lang natatapos ang kanyang pag-aalaga doon sa kanilang anak. Mhm. Dahil dumedi na yung anak at napatulog niya na, Mhm. hindi pa doon natatapos. Dahil may dede din. Parang may isa pang suso? May isa pang dedede, diba? Tapos hindi na Bakulaw! hindi na sanggol, kundi bakulaw. Halimaw. Mamaw. Nakakaloka. Tapos yung pagdede nun, diba? May kasamang dila. Nilaro. Oy! Partner, tsaka ito pa, di ba yung bata umiiyak pag dedede? Oh. Iyak yan. Yung isang bakulaw kumakalabit, uy, dedehin kita. Wait lang, ba't alam mo? Ginagawa ko eh! Pero, ano? Wala pa siya baby. Ako yung baby niya lang. Wow! Alam mo naman talaga. Akala ko tatay ka na kasi nga, di ba? Tatay. Jello! Charot lang, darot. O yeah, pero talagang may ibang mga babae dyan na hindi nila lantarang sasabihin dun sa partner nila o dun sa mister nila na, uy, tara, gawa naman tayo ng milagro. Hindi, may ibang mga babae na hindi upfront eh. Mm-mm. Kumbaga, una muna, papagawa sa itong bagay na to hanggang sa ikaw na mismo yung makaisip na, ay, pwede pala, diba? Ay, nakaramdam na ako ng flag ceremony, ganon. Tapos, tsaka mo na gagawin yung gusto mo, ganon. So, feeling ko, yung secret file or SPG secret file sender natin, ganon siya, yung hindi niya muna kayang idiretso. Kasi siguro, baka ang dami niya pang naiisip kasi nga bagong nanay. Hindi, tsaka partner talaga hindi naman kayo nagdidiretso eh. Nagpapahiwatig lang kayo. Ganito yan eh, pag mga bagong ligo, paglabas pa, uy, bango mo ngayon eh. Wow. Tapos check mo yan kapag nakaano lang. Yung parang lingerie. Lingerie lang. Oo. Aangat mo ngayon yun. Ay, wow! Pag nakita mo, uy, ang ganda ng panty mo ngayon, di so in ah.
It's time to bakbakan! Yung walang burda ng walang burda ng flower. Yan, di ba? Ang ganda, oh. May yung itim, yung yung underwear, Yan. ganyan. Yung Tas- kaya pula. Tapos nakikita mo yung balat-balat dahil Yan. naka-net-net yun eh. Yung lace naman. Lace. Anong net-net? Eh, parang butas-butas, gano'n. Lace Parang, kasi. parang kulambo, gano'n. Wait lang. Ang babae, paganda para sa inyo. Inisip niya na lace. Dapat silk, ganyan. Kayong mga lalaki, iniisip nyo, yung pinapakita namin, net-net lang, kulambo. Nakaka-offend. Alam mo, hindi naman kasi na nagmamatter sa amin kung gaano kaganda yun. Ano? Dahil sisirain lang din namin yung pagigil-gigil kami. Ang lupit talaga ng Titan Jello. Ang lupit. Kung hindi tatanggalin yun, susukit yung pagilid yun. Kuwawa yung mga nanay, no? Grabe ang sakripisyo. Oo. Uy, pero pag bagong nanay ka kasi, dude, hindi ka muna makakasuot ng ganung mga panty, no? Siyempre. Ang mga suotan mo muna yung mga grandma panties. Yan. Kasi syempre, yung iba nagda-diaper. Nagda-diaper. Yung iba nagmamalaking, napkin. Kasi may Bloody Mary pa. Oh, alam na alam ah. Marami nang pinagdaanan to. Dude, depende pa kasi yan. Oh. So, di ba pag nanganak, di ba, yun yung mga Bloody Mary. Mm-mm. Pero after a while, bigla mawawala yung regla. Yan. Oh. Actually, di regla yun. Yun yung dahil sa nanganak siya. Ano yun lang ngayon? Parang, pahuli. Ganun. Pahuling labas. Tapos, yung after few months, ito yung sinasabi nila kapag nagka-menstruation na ang isang babaeng nanganak, ibig sabihin, fertile na siya ulit. Yan. Yung pwede na ulit makabuo. Ganon. Diba? So, yun, huwag niyo muna i-expect yung mga misis ninyo kung bagong panganak sila na magsusuot sila agad ng tibak, ha? O kaya ng mga lace-lace dyan. Kasi, una sa lahat, kailangan munang suportahan ninyo ang mga misis ninyo ng healing. Yeah. Dun sa healing process nila. Kasi, dude, mahirap talaga yung healing process kapag nanganak ka. Totoo naman. Yung tipong parang kaluluwa mo yung humiwalay sa'yo, yung umiire ka, diba? Tapos yung simpleng ganyan lang, yung pagpapadama ng pagmamahal sa iyong misis na bisyo, kailangan, yun, mapadama mo talaga. Kasi kailangan supportado mo ang misis mo sa pagkakataong ito. Totoo yun, partner. Tsaka dapat hindi ka pa rin nakukulang sa lambing. Yan. Tsaka dude, alam mo, isa sa mga na-realize ko, hindi dapat pumalya yung mister na sabihing maganda pa rin yung misis niya. Totoo yun, ang sexy mo pa rin. Kahit hindi. Para mga puntos ka. Sexy mo pa rin, baka naman. Tsaka para hindi po kayo dulot ng postpartum depression. Yan, di ba? Napapagaan mo yung kanyang kaisipan, damdamin, di ba? Oo. Mentally, physically, emotionally, And financially. Busugin mo yung bulsa. Totoo. Diaper, sagot mo na. Yan. Ano pa? Check up, sagot mo na. Yan. Bakuna, sagot mo na. Date nyo, sagot mo. Yan, di ba? Tapos, yung gatas, sagot niya. Yan. Tapos doon ka na rin gumatas. Yan. Ay, nako. Anyway, Kabisha, if you want to share your secrets to us, share it. Rocketera@gmail.com. Once again, batiin po natin ng Happy Mother's Day ang lahat ng mga nanay. Happy Mother's Day sa nanay ko, Jesusa, and sa nanay ng aking asawa, Mommy Mel. Yan, Happy at- Mother's Day. At syempre, binabati ko rin po ang aking pinakamamahal na ina, si A. Chris Shalsita. Ayun, Happy Mother's Day, tita. At syempre, kay Abigail de Vera. Yan. Ayun, Happy Mother's Day. Yan, Happy Mother's Day. At syempre, dito rin, kay Lenny Shalsita. Yan! Happy Mother's Day Happy po! Mother's Day! Dang Shalsita. Yan, Happy Mother's Happy Day. Mother's Day. Ang dami mo naman binate. Ay, marami sila eh. Wait lang, may binabati ba ako? Happy Mother's Day din sa kaibigan ko na sa US ngayon. Ayan, si Margaret Concepcion. Alin dun, Yan. dude, yung ano? Ano dun? Sino dun? Wala, huwag mo naman alapin. Sino binati? Bumati lang naman ako ng Happy Mother's Day. Kasi sinabi mo yung una mong binate, nanay mo. Ayan, oh. Tapos sila na, mga kaibigan ko na lahat yun.
Hindi, binabati ko lang din silang lahat kasi 'di ba, ang hirap maging nanay, ang hirap magpakananay, ang hirap magluwal ng isang sanggol, 'di ba? And syempre binabati ko ang aking partner ngayon dito. 'Di ba? Ang nag-iisang DJ Raketera. Happy Mother's Day. Thanks, dude. Diba? Salamat. At kay Mama Nicole, Mama Tanya, Happy Mother's Day. Yes, ang napakagandang Nicole Yala, kumikinang ina. At syempre, ang ating Tita Max na si Tanya Chiming. At si Mara, soon to be mother. Malay nyo, sa susunod maging nanay na siya. Advance ko na. At least nabati na namin siya. Di ba? Ganun lang yun. Sa bagay, Happy Mother's Day. Tsaka sa lahat ng mga anak-anakan ni Jello, Happy Mother's Day. Aray ko, nag-appear kami, guys. Anong tawag doon? Yung pag nag-basketball na ka, finger, gano'n? Hindi, yung pag natalisod, gano'n ba yun? Yung nag-basketball ka, tapos yung naganon yung daliri mo, ano tawag doon? Alam ko na finger lang ang tawag ko doon eh. Iba kasi yung alam ni Titan. Iba rin yung na tumatakbo sa utak mo. Hindi! Legit yung akin. Oo, na ano nga, pag nag-shoot ka ng ball, tapos na ganun mo yung bola, tapos na balian ka. Hindi, may tawag doon, nakalimutan ko lang. Basta sa susunod ko na lang sasabihin. Nabalian ka ng buto, yun na lang. Pinapahirapan pa natin buhay natin, partner. Kasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!